Ito ang Asenso Agri Negosyo. Kasama ang mga kabahagi mo, Mr. Asenso, Francis Cardona at Rey Alvin Dasal sa Radyo Pilipino. Magandang araw po sa inyo, Luzon, Visayas at Mindanao. Kumusta po kayo? Ito na po ang ating pong programa pong Asenso Agri Negosyo. Ngayon pong umaga po, Friday. Yes, kumusta po? At tuloy-tuloy po tayo para po sa ating pong palatuntunan. Samahan niyo po tayo mamaya pong alas 6 ng umaga. Ito po ang programang maghatid po sa inyo ng impormasyon sa larangan po ng negosyo at agrikultura. Maghatid po ng pag-asa at gabay kung paano po tayo aasenso sa atin pong buhay. Every gising is a blessing, mga kabahagi. Ngayon po ay ika-11 na po sa buwan ng Disyembre, December 11, 2020. 14 days na lang, 14 na araw na lang ang atin pong hinihintay at Pasko na. Atin ang binabati mga kasama ho natin siyempre sa Radyo Filipino Stations na nakahukap na po sa atin pong programa. Andiyan po ang DWPR Dagupan. DZTC Tarlac, DZLT Lucena, DZYM Occidental Mindoro, DWRN Naga, DYRM Dumaguete, DYRB Cebu, DXCO Cagayan de Oro, DXOC Ozamis,
DXGS General Santos, DXOW Davao, at ang DXPQ1FM Butuan. Siyempre, isang magandang umaga rin po sa mga kasama natin sa RPN Radio Ronda Stations na nakahukap na rin po sa atin pong programa ngayong umaga. Andiyan po ang DZRL Batak, DZBS Baguio, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKT Davao, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DXKS Surigao, DXKD Dipolog, DXKP Pagadian, at ang DXXX Zamboanga City. Na yung magabigar kada kayo amin, maya payabak po kay Kongan. Diyos may naangga po sinogabos mga tugang. Mayong buntag sa inyong tanan. Ay pangga, mayong aga. Buenos dias. Assalamualaikum. Sa ngalan po ng ating pong producer, program creator at ang main host po ng ASENSO Agri Negosyo, si Sir Francis L. Cardona. Ako po si Rey Alvin Dasal. Samahan po tayo ngayon pong Friday edition ng ating pong programang ASENSO Agri Negosyo. Sabi ko nga ako kanina, ngayon po ay December 11, 2020. Sa atin hong mga pag-uusapan ho ngayong umaga sa atin pong agribusiness news, ito pong South Korea nag-fund po o pinondohan yung Smart Agri Projects po dyan po sa Iloilo at sa Bukidnon. Para naman po sa atin pong parental guidance segment, sa atin pong dog racing tip, natin po sa atin ang Nutri-Chunks, listo ganado sa Nutri-Chunks, ang proper pet grooming. Siyempre po, andyan pa rin si Dr. Rocky Velasquez. Of course, mga kabahagi, atin pong balitang asenso mamaya with Sir Jerry Cardona. At of course, ang atin pong weather update mo naman, kuha ho tayo ng link mamaya between Pag-asa. Atin pong oras, mga kabahagi sa buong Pilipinas, Philippine Standard Time, 10 minutes after the hour of 5 o'clock in the morning. Alas 5:10 na po ng umaga. Ito po yung ating pong agribusiness news. Ito pong Korea, South Korea funds smart agri projects in Iloilo and Bukidnon. Ito po mga Filipino farmers po will start adopting smart farming technologies shared by South Korea, aimed at enabling them to sustainably produce quality vegetables year-round. This will be realized soon as the Department of Agriculture simultaneously launched 2 smart greenhouse projects in Iloilo and Bukidnon, funded through the Republic of Korea's Official Development Assistance, o ODA, worth 3.15 billion Korean won, or 2.7 million US dollars, or roughly 135 million pesos. Sabi rito, on behalf of President Rodrigo Duterte and Filipino people, we sincerely thank the Republic of Korea for generously extending a grant through its Ministry of Agriculture, Food and Rural Affairs, or MAFRA, said Agriculture Secretary William Dar during the project launch held virtually last December 1, 2020. The grant will be funded by MAFRA through the Korea Agency of Education, Promotion and Information Service in Food, Agriculture, Forestry, and Fisheries up to 2024. It will showcase modern, sustainable vegetable technologies and thus encourage farmers in Western Visayas and Northern Mindanao to produce and earn more, Secretary Dar said. This innovative ODA project will establish 11 smart greenhouses at the DA's Northern Mindanao
Agricultural Crop and Livestock Research Complex in Bukidnon, providing advanced and adaptive technological training for the propagation of strawberries, potatoes, and cherry tomatoes, the DA chief said. For Western Visayas, particularly at the DA's Integrated Agricultural Research Center for West Biarc in Iloilo City, an additional 10 smart greenhouses will be put up and train farmers on modern production of mushrooms and cherry tomatoes, he added. As part of the project, Korea's MAPRA will also dispatch Korean experts and farm consultants to train Filipino farmers, researchers, and supervising officers in Region 6 and 10. Further, the joint project entails enhancing vegetable value-adding, branding and distribution system, and exchange of research materials and other technical information. This project is an expansion of the pilot Korean smart greenhouses established at the DA's Bureau of Plant Industry, a National Crop Research and Development Center in Baguio City, and at DA 4A Rizal Agricultural Research and Experiment Station in Tanay, said Ms. Aleli Maghirang, DA Agriculture Attaché in South Korea, in her report to Secretary Dar. The Baguio and Tanay projects involve the propagation of cherry tomatoes and bell pepper, funded under the PPP Korea International Cooperation Agency, or COICA, Smart Greenhouse Project in the Philippines, based in the success and lessons learned from SGPP. The Korean government, through MAPRA EPIS, decided to expand the project in Bukidnon and Iloilo. In all, this ODA project from Korea government forms part of the continuing efforts of the Duterte administration to modernize and industrialize the country's agriculture and fishery sector and attain food security, Secretary Dar said. Through the project and other ongoing initiatives under the DA's Plant program, he envisions a shift from traditional to modern smart farming, with more communities and millennials encouraged to set up and operate their own smart farms. I hope this smart greenhouse project will pave the way for more collaborative undertaking between the Philippines and South Korea that would be a mutual benefit to all our countries, Secretary Dar concluded. Ayun, maraming salamat sa mga OPA natin mula dyan sa South Korea. O, di ba? Malaking bagay nga ito. Malaking tulong po ito. Ito pong pag-create po ng mga smart houses o greenhouses para po sa ating pong, syempre, mga magsasaka. Lalo na po yung sa pagtanim ng gulay. O, di ba? Sabihin ho natin ay siyempre malaking bagay po, tulong sa atin pong mga farmers yan at modernong teknolohiya, o di ba? Potatoes, cherry tomatoes, kamatis yun bell pepper, o di ba? Ay naging successful yung project sa Baguio City tsaka sa Tanay Rizal. So ngayon naman dinadala po ito sa Iloilo at sa Bukidnon. Ano ko? Very nice. Sige po. Tuloy-tuloy tayo mga kabahagi ngayon pong umaga. Siyempre, dito pa rin po sa ating pong programang ASENSO Agri Negosyo. Sa ating pong pagbabalik, ang una pong bilang natin para sa mga kabahagi natin na naghahanda na po ng kanilang almusal o paalis na po ng tahanan para po sa pasok sa trabaho, yung mga atin po mga Pilipinong manggagawa, mga frontrunners natin, siyempre, ganoon din po ang ating po mga magsasaka at mangisda na ikangay handa na pong pumunta po sa bukirin, sa kanila po mga taniman at pumalaot po para po mangisda. Babalik po tayo at tuloy-tuloy pa rin po dito po sa ating pong ASENSO Agri Negosyo. 5:16 in the morning, sandali po lamang. Radyo Pilipino. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Han, doon naman tayo sa mga damit.
Ma'am, sir, alam ko po na miss yung isa't isa dahil nagka-lockdown. Pero, huwag po munang mag-holding hands o akbayan. Social distancing po muna lalo't nasa public place po kayo. Maigi na pong safe tayo kaysa magkasakit, di po ba? Maging responsable, maging ligtas, sarili ay pangalagaan para COVID-19 ay malabanan. We heal as one. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Ito ang Asenso Agri Negosyo. Kasama ang mga kabahagi mo, Mr. Asenso, Francis Cardona at Rey Alvin Dasal sa Radyo Pilipino. Tuloy tayo dito pa rin po sa ating pong programang Asenso Agri Negosyo. At siyempre, binabati natin, of course, ito pong ating kaibigan. Ayan, si Maring Net Mangune. Ay, good morning, Maring Net. And always, as always, lagi pong isa sa mga, siyempre, mga masugid po nating tagapakinig. Ayan po, at lagi pong nauuna po sa atin, sa papadala po ng kanya pong mensahe ngayong umaga. Oras natin, alas 5:18 na po ng umaga at ito na po ang ating pong unang bilang sa ngayon. God is in the Baxter with K. Sasakyan kita. Dito pa rin po yan sa Asenso Agri Negosyo. Magandang umaga.
Tuloy-tuloy tayo mga kabahagi. Ayun po si Gladys and the Baxters with K. Sasakyan kita. Yan. Ngayong umaga, nagdala po sa atin pong orasan. Alas 5:22 na po ng umaga. At patuloy ho tayo habang inaantabayan ng ho natin yung makuha natin ng link between atin po dito sa Pag-asa para makakuha ho tayo ng weather update. Doon sa ating pong agribusiness news kanina, napakahalaga po nun eh. Ibig sabihin mayroong sabihin natin yung po mga pagkakataon ngayon na mabago po. Siyempre, pero yung sa technology kasi siyempre, sabihin ho natin kapag nag-modernize po ang ating pong farming, mas marami ho tayong ika nga yung mga opportunities na talagang natin sila tawag ho natin doon yung pagdami po ng atin pong ani. Malaking tulong po sa atin pong mga sili, di ba? Naandyan na. Kaya pag may mga pangangailangan ka sa pagluto, diyan mo na lang kukunin sa bakuran mo. Sayang. Yan ang isa sa mga naituro sa atin ng ating pong pandemyang ito pong COVID-19. Kaya talagang sanayin natin yan, no? Napakadali lang naman. Anyway, 5:26. Ito po. Alamin natin ang weather update mula po sa Pag-asa para ngayon. Pag-asa, please come in. Magandang umaga, Pilipinas, at narito ang pagtayo ng ating panahon ngayong araw ng Biyernes. Mayroon pa ring LPA sa loob ng ating area of responsibility at huling namataan ng sentro nito sa layong 250 kilometers kanluran ng Subic, Zambales. Pero ang magandang balita ho diyan ay dahil wala na po itong epekto sa ating kalupaan, ang kaulapan nitong LPA nasa karagatan na at nasa West Philippines na. Ang amihan ng Northeast Monsoon ay umiiral pa rin sa Hilagang Luzon at ito ay nagdudulot ng mga isolated o mga pulupulong mahinang mga pagulan sa Hilagang Luzon. Sa natitirang bahagi naman ng ating bansa ay posible pa rin ang mga panandaliang pagbuhos ng ulan, especially dahil dulot ho ito ng mga isolated o mga pulupulong thunderstorm. Para sa forecast natin for today, sa Ilocos Region, Cordillera, Administrative Region, maging sa Cagayan Valley, ay inaasahan natin ang mga pulupulong mahihinang mga pagulan lamang dahil nga yan o dulot yan ng amihan. But apart from that ay wala tayong inaasahang malawakang pagulan.
Samantala sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap lamang ang ating papagurin at may tsansa rin ng thunderstorm o pagkidlat pagkulog sa hapon at gabi pero mga panandali ang pagbuhos lamang ho ito. Samantala dito sa Metro Manila, ang inaasahan nating temperatura for today ay mula sa 23 hanggang sa 30 degrees Celsius, 23 to 29 naman sa Tuguegarao at malamig pa rin sa Baguio from 16 to 25 degrees Celsius, 23 to 31 naman sa Laoag City, 20 to 28 sa Tagaytay, 24 to 31 sa Legazpi, 26 to 30 sa Kalayaan Islands at 25 to 32 degrees Celsius sa Puerto Princesa City. Para naman sa pagtayo ng ating panahon sa Visayas at Mindanao, mananatiling bahagyang maulap hanggang sa maulap ang ating papawiring doon na may mga pulo-pulo lamang ng mga thunderstorm o pagkidlat pagkulog sa hapon at gabi. Wala tayong LPA o low pressure na nakakaapekto ngayon sa Kabisayaan at Mindanao at wala ring inaasahang bagyo na makakaapekto dito at least in the next 2 to 3 days. Gayunpaman, patuloy pa rin ho tayong magantabay sa mga updates ng pag-asa. Sa Tacloban, ang inaasahan nating temperatura ay mula sa 25 hanggang sa 31 degrees Celsius, 24 to 32 naman sa Cebu at 26 to 32 sa Iloilo City. Sa Cagayan de Oro ay 23 to 32, 25 to 33 sa Davao at 24 to 33 sa Zamboanga City. Sa ngayon ay wala tayong gale warning na nakataas na namang bahagi ng ating mga baybaying dagat kaya posible o papayagan namang malaot ang ating mga kababayan, especially yung gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat. Pero konting ingat pa rin, lalong-lalo na sa Northern Luzon kung saan ay umiiral ang amihan. Ibig sabihin may mga pagbugso pa rin ng hangin doon at posible pa rin ang katamtaman hanggang sa maalong kondisyon ng karagatan. Sa natitirang bahagi nating bansa ay banayad hanggang sa katamtaman lamang ang magiging pag-alon. inaasahang malawakang pagulan. Sa Legazpi City naman, ngayong weekend hanggang sa Monday ay inaasahan natin ang tuloy-tuloy na pag-improve ng weather natin. Meron lamang mga tsansa ng mga isolated rain showers o mga pulo-pulong mga panandali ang pagbuhos ng ulan, lalong-lalo na sa hapon at gabi. 25 to 32 degrees Celsius naman ang inaasahang temperatura sa Legazpi City. Sa Cebu ay 25 to 32 degrees Celsius at generally good weather pa rin apart from localized thunderstorms. At sa Metro Davao, wala rin inaasahang malawakang pagulan at weather disturbance na makaka-apekto doon at least in the next 2 to 3 days. 25 to 34 degrees Celsius sa magiging agwat ng ating temperatura sa Metro Davao. Ang sunrise natin for today is 6:11 in the morning at inaasahang lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 5:28 ng hapon. Ito po si Lori de la Cruz mula dito sa Pag-asa. Magandang araw ho. Maraming salamat.
Miss Lori de la Cruz mula po dyan sa Pag-asa. Nagdala po sa atin pong orasan, alas 5:32 po ng umaga. Babalik po tayo dito rin po sa atin pong Asenso Agri Negosyo. Sandali po lamang. Bahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo, Radyo Pilipino, Radyo Pilipino. Sumasahimpapawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYN 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGX 765, General Santos, DXOC 1494, Ozami, DXOW 981, Davao, at Radio Filipino Podcast Center, Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo. Radio Pilipino. Radio Pilipino. Kabahagi mo. Radio Pilipino. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Ang mga fake news ay di dapat pinapatulan. Ito lang kayo makinig ng totoo. Dahil ang dulot lang nito ay gulo at kalituhan. Do not have the duty to lie to you. Bakit ako Kaya't magsinungaling? huwag maging biktima sa pamahalaan, magbigay tiwala. Pakiusap ko lang. Huwag kayong mag-fake news. Pag mag-fake news kayo, Make sure your opinions are based on facts. Be aware, stay updated, be educated. Stop fake news and dismiss disinformation. Isang paalala mula sa PCOO, KBP, DOH at ng himpilang ito. Si Mr. Asenso Francis Cardona at Rey Alvin Dasal ang mga kabahagi mo sa Pag-Asenso Agri Negosyo sa Radyo Pilipino. Balik tayo dito po sa ating pong programang Asenso Agri Negosyo. At puntahan na ho natin ang ating pong Balitang Asenso with Sir Jerry Cardona. Sir Jerry, good morning. Yes, good morning kasamang Alvin. 64 na mga dating mga Bangsamoro Islamic Freedom Fighter combatant ang nagtapos ng 30 araw sa Skills Development Training. Ang pagsasanay ay naglalayong mapahusay ang dating combatant bilang paghahanda sa kanilang transition, pagpabalik sa buhay sibilyan at maging mas produktibong Bangsamoro. Pinangunahan ni Ministry of Interior and Local Government ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang nasabing pagsasanay, katuwang ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA at sa pakikipagtulungan ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education, Armed Forces of the Philippines at the Philippine National Police. Ayon pa kay BARMM Chief Ministry Ahud Aldhad Murad Ibrahim, mas malilinang pa ang kakayahan ng mga benepisyaryo at magkakaroon sila ng mas maraming pagkakataon makapaghanap buhay. Ang mga nagsipagtapos ay tatanggap ng National Certificate NC2 ng TESDA at mga livelihood package bilang starter kits upang sila ay makapagsimula at gamit ang kanilang natutunan sa pagsasanay. Para sa Radyo Pilipino, ako si Jerry Cardona ng Asenso Agri Negosyo. Maraming salamat, Sir Jerry Cardona. At talagang ramdam na, sabi nga ni Sir Jerry, yung lamig dyan sa kanyang terrace, itong amihan. Sige sir, higop ko na ng iyong mainit na salabat. Ayan. Oras natin, alas 5:37 na po ng umaga. At
At sa puntong ito naman, mga kabahagi, ay tunguhan na po natin ang ating pong, of course, ang ating pong parental guidance segment na atin po sa atin ng Nutri-Chunks. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Para po sa atin po mga fur babies, sa ating po mga alagang aso. Ngayon naman ay ituturo sa atin ni Doc Rocky Velasquez ito pong proper pet grooming. Ayan, para po sa inyo pong mga doggies. Ito po, pakinggan ho natin si Doc Rocky Velasquez. Good morning, I'm Doc Rocky Velasquez and welcome to Parental Guidance. And kasama natin ngayon ang ating fur baby of the day, Delilah. She is a 4-month-old Pomeranian na female. Pinag-usapan natin kung ready na ba tayo and committed to have a puppy. Since we said yes, I'm ready. Today, alamin naman natin kung anong breeds ng puppy ang perfect para sa'yo. Make a list of the traits that you'd like for your would-be pet. And research kung anong breed ang gusto mong alagaan. Dapat alamin mo ang ugali ng breeds na gusto mo at ang kanilang mga espesyal na makangailangan kung meron man. Halimbawa, tulad ni Delilah, isa siyang Pomeranian. So if you live in a condo o mas maliit na space, Delilah is very, very convenient for having around. Kasi konti lang yung space na take niya. If you are the athletic type, it's better if you would choose for an active dog. So it also depends on your lifestyle, like Labrador Retrievers or maybe Jack Russell Terriers. Pag may napili na tayong breed na puppy na aalagaan, the next thing to consider is the puppy health. So when you get a puppy, make sure that you will follow on the recommendation of your veterinarian. First thing is you make sure that the puppy has the regular deworming schedule. As early as 2 weeks to 3 weeks of age, they have to have their first deworming. And then as early as 6 weeks of age, they need to have their first vaccination. And if you will start bringing them outside, of course they will be exposed to different parasites like ticks and fleas. So make sure that they are covered for that. There are a lot of different products out there, once a month, once every 2 months, once every 3 months. It depends on your preference, so ask your veterinarian about it. Giving the right food is also important. Newborn puppies or neonates should begin feed on their mother's milk. I'm sure you want to know when is the right time to feed them commercial dog food. You can introduce puppies gradually to solid food beginning at 3 weeks of age. It is also at this time that milk from the mother will begin to decline. By the time puppies are between 6 to 8 weeks old, they should be able to feed on solid food alone, wet, soaked, mashed, or dry. At this time, they are ready to be weaned. Gradually reduce the amount of water used for wet feeding over from 6 to 8 weeks of age. Please bear in mind that there are factors to consider in terms of choosing the right dog food for puppies. Nutri-Chunks high-protein puppy has a complete and balanced nutrition with the right amount of energy, protein, fat, beneficial fibers, essential amino and fatty acids, vitamins, calcium, phosphorus, and other minerals to support bone and body development. It has high-quality protein which provides essential amino acids for muscle and organ development. It has yucca extract from the yucca plant that helps in improving our puppy's stool quality and reduces its odor. Nutri-Chunks high-protein puppy also has DHA, an omega-3 fatty acid known to support brain and vision development as well as improve learning abilities of puppies. It is a natural prebiotic called mannan oligosaccharide or MOS to strengthen their immunity and improve their digestive tract health. And there's more. It also has calcium, phosphorus, and vitamin D that helps puppies build strong bones and teeth. Nutri-Chunks high-protein puppy offers complete and balanced nutrition suitable for puppies of any breed from weaning to and during the entire growth period. And it comes in lamb plus chicken liver and milk flavor. To be listo ganadogs, you can visit our Facebook page Nutri-Chunks PH for more information and tips. Nutri-Chunks, the only dog food with active boost formula, an optimum blend of proteins, fats, and carbohydrates to support a dog's daily energy needs. Prebiotics which help prevent diseases, improve digestion and nutrient absorption, and enhance the immune system. High-quality protein from real meat recipe formulated by pet nutrition experts. No artificial colors, only the natural colors of wholesome ingredients. I'm Dr. Rocky Velasquez for Parental Guidance on ASENSO Pinoy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Nutri-Chunks is available in your neighborhood agri-stores. You can buy online in Lazada and Shopee or visit Nutri-Chunks Pet Care Center in Chendesitas.
Maraming salamat, Doc Rocky Velasquez, sa ating pong parental guidance. Alas 5:42, babalik po tayo, sandali po lamang.